hibang at pamurutan, kundi rin matapos sinigang ihapahan ka na. Ay lang panitin masunod na magpupurat sa pastilan, bisan pamura ay pagkalan ay papayungan. Hala na sa hibang at pamurutan, kundi rin matapos sinigang ihapahan ka na. Ay lang panitin masunod na magpupurat sa pastilan, bisan pamura ay pagkalan ay papayungan. Sunod-sunuran ay bakit mahulos si Kapitan kung himayuran? Pangayin lahit hirap pagsayaw at pamustura, ay nahay ay pasikanahan mahira, hindi lang pagkala. Alala sa hibang at pamurunan, kundi rin matamos sinigang ihapahan ka na. Ay lang panitin masunod na magpupurat sa pastilan, bisan paumuran ay pagkalan ay papayungan. Hala na sa hibang at pamurutan, kundi rin matapos sinigang ihapahan ka na. Ay lang panitin masunod na magpupurat sa pastilan, bisan paumuran ay pagkalan ay papayungan. Sa hibang at pamurutan, kundi rin matapos sinigang ihapahan ka na. Ay lang panitin masunod na magpupurat sa pastilan, bisan paumura ay pagkalan ay papayungan. Hala na sa hibang at pamurutan, kundi rin matapos sinigang ihapahan ka na. Ay lang